Morning. Before we start with our CLP this morning, let's have our morning prayer muna. Yup. Yung song this morning, yung song. You're my delight and stop your feet. So stand up. Let's come before our Lord and Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for gathering us this morning. And as we continue with our Christian Life program, we start this CLP with our song of worship, You Are Made Light. Dwell in your courts, my Lord.
bless all of us. We also bless our speaker. All of these we pray in the mighty name of your Son, Jesus Christ, who lives and reigns with you with the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Good morning po ulit. Good morning, Isko. Good morning, Fred. Good morning, Mikey. Kompleto na tayo ngayon, ha? Oo nga, di ba? God is good, man. Okay, so brothers and sisters, welcome to our talk number 3 today. Talk number 3 natin is about what it means to be a Christian. So for us to, para i-discuss natin itong topic na ito this morning, our speaker is a graduate of Christian Life Program back in 1999. He's married to our Tita Grace. Meron silang 3 anak. Ages 27, 24, and 23. Currently, our speaker serves as the sector head of Central A. So let's welcome Tito Manny. Panagsagan. Good. All the time. God is good. It's nice to be back. Dito po ako graduate sa Santuario. That was 1999. It was 20 years ago. So, pero maganda nung kami noon, dami natin, 50 couples yung ating membership. Pero ngayon, medyo parang napakahirap na mag-recruit na yun. Kasi ang dami ko distraction, Facebook na lang. Talaga, tapos Netflix, napakaraming tayong mga ginagawa. Mga lahat pa kayo naka-attend last week, who is Jesus Christ. So, last week na-discuss who is Jesus Christ. Alam naman natin kung sino yung ating Panginoon, kung paano siya nagsakripisyo sa atin, tapos yung mga miracles na nagawa niya na hindi kaya gawin ng common na tao. Kung titignan natin, tayo, dati kasi, ewan ko kilala nyo, kapanahunan namin, mga Noranians, saka mga Bilmanians, Tito Joy, Bilmanian lahat. So, tinapod nyo ba yun? Hindi kayo pero tayo, mga Kristiyano tayo, inaano natin, tayo yung followers na ating Panginoon, Jesus Christ. So, hindi natin, historically, yung Christians were mentioned 3 times sa Bible. And it started nung time na ang ating si Saint Stephen na minartyr sa Jerusalem. So when he was martyred, karamihan ng mga Kristiyano, yung mga followers ni Christ, mga disciples, nagtakbuhan from Jerusalem, pumunta sila sa Syria. Previously, yung Antioch was capital of Syria. So pero ngayon, yung Antioch is part of Turkey na. So dyan po nagsimula yung mga Kristiyano. And as Christians, we carry His name, Jesus Christ. So, and now we want to learn about more. Kung anong tungkol dito, paano tayo magiging Kristiyano. Kasi maraming notion about Christianity, being Christian, kala natin dahil nagsisimba lang tayo, pumapasok tayo sa simbahan, Kristiyano na tayo. So, medyo paliliwanag natin. Parang, parang nagsuot ka ng beachwear, di ka nga, nagpa-picture ka, may dala ng surfboard, akala mo, surfer ka na. So, hindi yung gano'n yun. So, napaka-importante na maintindihan natin ang pagiging Christian. Kung titignan natin, Christian. So, pag tinanggal natin, ang root word niyan is Christ. Pero pag tinanggal natin ang Christ dyan sa word niya ng Christian, may iwan lang I-A-N. And that would mean I am nothing. So,
tayo kung wala ang Panginoon. Hindi lang sa atin at nagbigay sa atin ng buhay. So, we are the biggest Christian nation in Asia. Actually, more than 85% of the populations ng Pilipinas ay Kristiyano. And all over the world, 1/3, parang mga 2 billion ng mga Kristiyano. Pero titignan natin, problematic ng ating bansa, ang daming mga kurakot, ang daming mga criminality, EGK, at yun sana yung nakakalungkot na tinawag tayong Kristiyano pero bakit ganito? Hindi natin sinusunod o hindi natin pinapalo yung ways ng ating Panginoon. Alam nyo, nung nag-start kami ng 1999, actually graduate ako noong 1998 sa Meralco. We were the first corporate CLP. Nag-attend ako ng CLP, ako lang mag-isa, hindi ko kasama yung wife ko. Because during that time, parang shaky yung aming marriage. Meron siyang career as a lawyer, ako naman as an engineer, so maraming overtime, siya naman maraming mga critic. So maliit pa yung aming mga anak, 2 years old, 3 years old, napapagbayaan na. So, tapos kami sa Meralco, meron pa kami mga stock option, marami kami mga stocks na inaano sa mga empleyado. So, napakalaki ng aming, kumbaga, napakalaki ng taas ng stock market during that time, ng early 1990s. So, kahit ano yung bilhin mo, akyat na akyat. Parang sa akin hindi ako masyado napapansin ng asawa ko. Lagi siyang yung sa kanyang mga kliyente. And then, alam niyo, mga lawyer, medyo magandang matatas, ika nga. Kaya pag nag-aaway kami, palagi akong talo dahil ano siya, lawyer, ika nga. So, yun. To a point na when the stock market was so high, nag-peak siya from 90 pesos, naging 500 pesos yung stock ng Meralco during that time. Kaya, kumbaga, million yung aking paper date, ika nga. Sabi ko, kailangan meron na akong number 2, meron na akong business. Kasi yun po yung during, ngayon hindi naman, dun sinusukat ng secular world kung gaano kakagaling. Yun ang nakikita ko sa mga mayor, sa mga congressman, mga senador, dapat may number 2. Mas maganda kung may number 2 na. So yun yung line of thinking ko. Kaya, pero ibang ways ng ating Panginoon, nung time na yun, na nagbabalak na ako, naghahanap na ako kung sino yung aking magiging mistress. Tumatawag ka, akakapitan mo na gusto yan. Alam nyo, pinabagsak ng ating Panginoon, pinabagsak ako na ating Panginoon. Kumbaga yung stock market nun, kung gaano kabilis umakyat, mas matindi yung bulusok. Alam nyo yung Meralco stocks namin, umabot pa sa, I think, 9 pesos o 7 pesos. So from 90, naging 500, naging 7 pesos. So wala, pati puhunan, ubos, ika nga, nawala yung million na supposed to be nakinita ko. That was the time na nagbalik ako sa ating Panginoon. So, sisimba na ako every morning sa Meralco, nagsiserve ako, may 7 o'clock kasi mass kami ron. So, nag-lay minister, music ministry. So, nabago yung aking pananaw sa buhay. And yun yung napalapit ako, mas lalo ako napalapit sa Panginoon, mas lalo akong napamahal sa akin. At that was the point din na naghanap ako ng isang community sa Meralco, open sila ng Christian Life Program at tumattend ako. Hindi ko kasama ang aking wife. Pero eventually, nung graduate ako, after 12 weeks, nakita ng wife ko yung pagbabago sa akin. Naging mas patient ako, mas loving, kumbaga. Kaya after 3 months, nagkaroon ng Christian Life Program dito, sinama ko yung aking wife. And yun na, the rest is history. Mamaya siguro itutuloy ko yung aking wife. Pero yun yung ating buhay Kristiyano, buwabagsak tayo, pero napaka-importante sa Christian, tumatayo tayo. At palagi nating tinutuon ang ating sarili sa ating Panginoon. Kasi definitely there will be ups and downs. Kahit nandito na kami sa community, 20 years na, marami pa rin. Nagtatalo pa rin kami, nag-aaway pa rin kami. Pero alam namin na itong pag-aaway ito
gawa ng demonyo. Kaya at the start pa lang, kumbaga, napipigilan namin ika na. Amen? Amen. So, isa natin misconceptions and complete notions about Christianity. Titignan natin, minsan, we just reduce Christianity to mere religious systems. Ito yung set of doctrines, alam natin yung Apostles' Creed, memorize natin. Kaya nangyayari minsan, faith remains in the intellectual level. So, minsan, gagaling natin, nag-memorize ng Bible, pero napakababaw, superficial yung ating nalalaman. And then, reduce to a very religious system, yung bang pag-hindi na natin, going to Mass, yung pag-attend natin ng mga community services. So, part yan ng pagiging Kristyano, pero hindi lang yun, minsan, Mass tayo ng Mass, pero pagdating sa misa naman, yung mga dati, palagi ako tumitingin. Asan yung mga, kumbaga parang nakikriticize ko ano pinagagawa nito, itong sexy na babae. Yung distracted ka, nawawala yung focus sa Panginoon. Minsan tinitignan mo pa, kung magkano binigay kaya sa basket, yun, ang dami mong distraction. So, napaka-importante na wearing a mask, talaga nakapokus tayo sa ating Panginoon. And then it's reduced to a mere religious system, knowing or reading a lot about God and doing a lot for God. So, hindi lang ito mere moral system, a set of do's and don'ts. Parang yung sa Ten Commandments na ito yung mga gagawin mo, ito yung hindi mo gagawin. So, hindi yung rules lang, ika na. Sa mga Jews, napakaraming na. Dumami yan. From 10 commandments, I think more than 400 yung kanilang mga do's and don'ts na ginagawa. Kaya nga sa yung mga Jews dun sa Israel, bawal pagsapado, hindi pwedeng magtrabaho. Kahit na pumindot sa elevator, bawal yan. Kaya pag pupunta ka sa hotel, pag Sabado, walang operator, lahat ng floors pupuntahan ng elevator kasi bawal kahit pumindot ika na. Then avoiding these things that can make you go to hell. Kasi nilano natin, takot lang tayo, gumawa ng kasamaan kasi alam natin or sa isip natin, pupunta tayo sa langit. So rather than tumitingin tayo sa mga ways na iiwasan natin, na napaka-importante, tinutungan natin papunta sa ating Panginoon at sumunod tayo sa kanyang mga okay? So Christianity is a social humanitarian system. Isang misconception din yan. So, sinasabi dito, someone who does good and is kind, he is a nice man or woman who always smiles, is friendly, never gets angry, and tries to please everyone. So, kulang dito. Hindi ito yung humanitarian system ng pagiging Kristiyano. Like, ang dami natin mga benefactors sa mga church, like si Janet Napoles sa pork barrel, napakayaman, tapos ang dami niyang mga pare na sinusustentuhan, binibigyan ng pondo, binibigyan ng sasakyan. So, titingnan natin, napaka-generous niya sa mga kaparihan. Pero, iba yung ways niya, saan ba nanggagaling ito ng pera? Puro-purako. So, hindi natin masasabing tunay sa Kristiyano kung yun lang ang kanyang ginagawa at hindi sa puso yung pagiging mabait niya. So, minsan it is an escape from realities of life. Yun ang minsan tingin natin. An opium of the poor and the oppressed. It is for the weak, for those who cannot cope with life. So, minsan yun ang thinking natin. So, alam naman natin, pagiging Kristiyano, hindi sarap ng buhay ka. Maraming sakripisyo, marami tayong ginagawa para sa Panginoon. Ngayon lang, yung mga service team na to, dapat nagpapahinga sa kanilang mga bahay-bahay, nanonood anuman. So, pero nandito sila, nag-serve. For the next 12 weeks, pagsisilbihan kayo, for them to be able to spread the word.
So Christian life is hard. It is based on crucified Lord. Sorrowful mother and its apostles are all men who spent their lives getting beaten up. Alam niyo yung mga disipulo, puro ang daming na martyr doon. I think si John the Apostle lang yung hindi na martyr. In fact, si Peter nga, nung pinatay siya, pinako rin siya sa krus, tinali siya sa krus. Pero sabi ni Peter, ayokong maging kagaya ng ating Panginoon, balik na rin niyo yung cross. So, inano siya sa cross na patiwalay kita nga. So, sacrifices. Hindi madali maging Kristiyano ito. So what then is Christianity? So the essence of Christianity is union with God, made possible through the death and resurrection of Jesus Christ. Napaka-importante na we have to have union with Christ. Kilala natin ang ating Panginoon, kailangan kilala natin ang ating Diyos. I remember nung nag-start kami sa Couples for Christ, nag-recruit sa akin si Tricia, yung father ni Michael. So, pang ano niya, kinukwento niya sa amin, every morning raw, nagbabasa siya nagdagano siya, nagpe-meditate siya sa kanyang sakyan, bago siya pumasok, at kinakausap niya ating Panginoon. Ito, kinakausap niya yung ating Panginoon. Pero yung kanyang sisters, through the years, pwede natin pag-usap ang ating Panginoon. Karoon tayo ng personal relationships. Ako, hindi ko nakakausap, pero nakikita ko yung ways, paano niya binago yung aming buhay, paano nagkakaroon ng hirap sa mga anak. So, in that way, talagang alam ko na ang ating Panginoon gumagawa at gumagabay sa aming buhay. Sana yung inyong relationship with Jesus Christ lumalim din to the point na meron nga maging kumbaga masagot yung inyong yung pagnanais nyo maging kapiling siya. Isang story lang sa aking anak, yung aking panganay, si Marie. During those times, siguro mga 5 years ago, ano siya, hingi ng cellphone, gusto niya rin ng iPhone. Kasi yung mga kaklase niya, puro may iPhone, maganda yung mga cellphone. Sa kanya yung 3210 na luma-luma na. So, hindi naman kailangan niya. Nag-commute ka, at delikado yan, baka manakaw yung cellphone. So, wala, hindi ko ma-convince yung anak niyo. So, palagi nakikita lang niya na yung kanyang mga klase, napakaganda ng mga cellphone. So, I pray to the Lord kasi malapit na ako mag-DBE ka nga. So, nag-asa ko kung paano gagawin, kung paano ko mako-convince yung aking anak. Then one day, umuwi siya, umiiyak. Kung ba't ito umiiyak, hinakaw yung aking cellphone, hinablo. So sabi ko, praise God. So tuntua ako na, kumbaga, nalaman niya, in another way, kung bakit ko sinasabi sa kanya na hindi maganda na magkaroon ka ng napakagandang cellphone dahil ito yung isang bisa sa buhay mo. So, yun yung mga ways na binibigay sa atin ng ating Panginoon. Hindi lang natin minsan re-recognize, pero napaka-importante kung malalim tayo sa ating Panginoon, maano natin, ma-appreciate natin ika. So it's important truth about Christianity, it's a relationship initiated by God out of His mercy and love for us. So dito yung picture ng prodigal son, alam na natin yung story nito. In Christianity, we become a new creation and participate in the very life of Christ. So, wala na yung ating dating buhay, ako yung ating dating buhay na palainom, tapos may chichicks din. So, yun yung mga nawala sa akin, tapos yung palagi kong galit sa aking mga anak. Alam nyo, nung time na yun, yung aking mga anak, talagang gusto ko aking mga anak maging general manager, maging presidente ng kumpanya. Kumbaga, puro pera yung pinag-iisip ko nung secular. Kaya pag tinuturuan ko yung aking mga anak, me as an engineer, gusto ko exact, dapat masagot mo lahat yan. Gusto ko maging engineer yung aking mga anak. Kaya may time na
past 12 o'clock na. Talagang hanggang hindi niya na a-answeran yung mga questions sa mga libro, hindi ko pinapatulog yun. So, minsan, kung nag-a-answer yun, nakapikinig na, pero talagang ganun yung aking naging ways nung bago ako mag-focus bago ko nakilala talaga ang aking Panginoon. So, dito sa Galatians, basahin natin, I've been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and created himself for me. So, titignan natin, talaga dapat mabago yung ating buhay sa pananampalataya tayo. And then it's important that we take on the nature of God, yung holiness ng ating Panginoon. Sabi nga dito, basahin natin, but as He who called you is holy, you also be holy in all your conduct. Because it is written, be holy for I am holy. So napaka-importante yung ating holiness. Mahirap maging banal, ika nga, pero kailangan bigyan natin ng effort. Kailangan iano natin yung ating sarili. Practical implications of being a Christian. So if God is our Father and we trust in Him, God's plan for us, whatever it is the best. Ito yung ating plano sa ng ating Panginoon. So, akala ko kasi, yun nga, inaano ko yung aking mga anak. Yung ating mga anak kasi pahiram na sa atin Panginoon. Hindi naman sa atin yan. So, pinaaalagaan lang sa atin. So, kailangan talagang ino-offer natin yung ating mga anak sa ating Panginoon. So, sabi dito sa Jeremiah, mas maganda kong Tagalog, ako lamang ang nakakaalam ng mga panukalang inihanda ko para sa ikabubuti ninyo. Para dulutan kayo ng pag-asa sa hinaharap. Kung maganap na ito, kayo'y tatawag, lalapit at dadalangin sa akin. At diringgin ko naman kayo. Ako'y hahanapin ninyo at masusumpuan kung buong puso ninyo ako hahanapin. So, napakalinaw, brothers and sisters. So, let's seek the Lord. Napaka-importante nun para magabayan niya tayo. So, our Father knows our needs and He will provide for us. So, yung ating pangangailangan. Minsan kasi, work to death tayo. Kagaya nangyari sa akin, puro overtime na lang, puro pera-pera ang hinahanap. Wala eh. I just retired last April sa Meralco. Kumbaga, I worked for 36 years. Tapos, iba na yung buhay. Ngayon, nobody ka na sa Meralco. Dati, may posisyon ka. Pag pumupunta ka ron, sumasaluto yung mga gwardiya. Ngayon, pag-retire ko, wala na. Hindi na ganun yung trato sa'yo. Kaya yung mga pinagpaguran mo, kung baliwala eh. Kaya napaka-importante, yung ating pinagpapaguran para sa ating Panginoon. Okay? So, ito, yung mga pictures lang, yung mga tsunami sa Japan, napakaganda. Pero, kumbaga, isang idlat lang. Yung mga kapirahan natin, yung mga pinaghirapan natin, madaling mawala. Yan, yung mga aeroplano na napunta na sa dagat, yung barko nasa ibabaw ng building. So, hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin. Pero pag nasa Panginoon tayo, malapit tayo sa ating Panginoon, definitely, nasa maganda. Kumbaga, nakasandal tayo sa Panginoon. Since we all have the same Father, what does that make us? So tayo brothers and sisters ng ating Panginoon. This is a picture of one of the gatherings ng mga leaders ng community, I think sa Araneta. So, napaka-importante yung brotherhood, yung relationship with each other natin. Tapos, since we all have the same Father, what does that make us, brothers and sisters? As brethren, we are committed to support and care for one another, especially the less fortunate brothers and sisters. Picture to ng aking dalawang anak, ito si Paolo at si Miguel. So, dati nung nag-build ng mga sagawad kalinga ng mga bahay. So, inaalagaan natin yung mga mahihirap. And then we also have sa correctional, nagsiserve tayo dyan. So, ito yung mga kababayan na nagsisiyempre tayo sa Muntinlupa, sa
maximum security. Maximum security. Maganda nga mag-CLP doon sa Muntinlupa kasi 100% yung attendance. So, 100%. Tuwan-tuwa sila. May dala ka ng mamon at mga juice. Tuwan-tuwa sila kasi yung mga pagkain wala eh. Hindi mo makakain ika nga. So napakasarap magsilbi ka nga sa mga nangangailangan. As Christians, we learn that life on this earth is temporary. Therefore, do not invest yourself in. Hindi naman sinasabi na huwag ka na magtrabaho and everything. Eh, napaka-importante lang yung inyong pananaw, yung view mo, na itong kinikita ko is for the greater glory of God. Hindi lang para sa iyo na hawak-hawak mo lang. So, naalala ko yung mga mission work namin. Ayan, si Tito Chris, yung nandun sa nakasalamin. Hindi para tayo yung speaker. These were the days na nag-mission kami. Galing kami sa opisina. Alis kami ng Friday ng 5:30 ng hapon. Nandun na yung mga gamit namin sa sasakyan. Pagbiyahe kami ng sila Cynthia at Joy, sama na rin sa Cagayan. Pagbiyahe kami siguro mga 8 to 10 hours. Ganun kalayo. Tapos, yan, pagdating namin doon, mga 8 o'clock ng umaga, ito na, nagdadating na yung mga participants. Mga participants namin doon, mga 150 couples, 150, ganun karami. Galing pa sa, naglalakad, galing sa mga kapatiran, sa mga bundok, sa oras sila kung naglalakad. So, napakasarap mag-mission, very peaceful, maraming fish. Talagang busog na busog kami kaya. Tapos uuwi kami. Ang CLP namin doon, pag sa mga probinsya, 2 days lang yon. Full day ng Sabado, saka half day ng Sunday. So uuwi kami after lunch ng Sunday, ng mga 1:30, pagbiyahe kami. Dating kami dito sa Manila, mga 5:30 ng madaling araw ng Monday, konting ligo, tapos pasok na sa opisina. Ganun yung mga ginagawa namin pagdimisyon. Ito yung isa sa mga misyon namin, maaga kami nakarating, kaya nakatulog pa kami. Ako yung nandun sa pangalawa. Ito yung aming team leader, kasi hindi na kasya, siya yung nagsasakripisyo, wala siyang tao. So, si Bugi Boy doon, sa ano rin yan, dito rin sa So, ito naman yung mission namin to sa, I think, sa Pataan lang to. So, napakaganda, brother and sister, sisilbi tayo sa ating Panginoon. Heaven, not earth, is my home. Sabi na dito sa Philippians. So, kailangan tayong, ang target natin, hindi tayo dito yung mayaman, yung tayo sa ating Panginoon. Dahil ang ating Panginoon, nagkaano na, pag may ginagawa tayong kaputihan dito, nag-prepare na ng mansyon doon sa ating kalangitan. So, what should be our goal? Straining forward to what lies ahead, I press on towards the goal for the prize and the upward call of God in Christ Jesus. So, napaka-importante yan, brothers and sisters. And where do we really belong? Sa kabilang dako ang langit ang tunay nating bayan. Mula rooy, hinihintay natin may pananabik ang Panginoon si Kristo, ang ating tagapagligtas. So, importante, brothers and sisters, ano natin? Ang patungo natin ay dapat papuntang langit. If you believe that God is your Father, that He knows your needs, and He provide for us, that we all have the same Father, and that life on this earth is temporary, then what should be our attitude as Christians? So, it has to be peaceful at all times. So, cool lang tayo, chill lang tayo, minsan may initin na ulo, lalo na pag tayo sa traffic, ayaw natin yung nasisimitan tayo. Yun yung yung minsan napakahirap alisin, pero napaka-importante na we have to be peaceful at all times. God is our Father and He loves us and He cares for us. So sabi din dito sa Hebrews, huwag kayong magmukhang sa lapi. Masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo. Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan, ipababayaan man. Walang pag-aagang-agang na masasabi natin. Ang Panginoon ang tumutulong sa akin, hindi ako na matatakot. Ano ang magagawa sa aking mga. So, yun minsan, kagaya ng ating mga OFW. So, nakakaawa. We had a mission before, nagpunta kami ng Germany.
And then meron kaming nakausap na handmaids of the Lord dun sa Germany. Alam nyo, kwentuhan, kala namin makakatulog kami na maaga, pero alas 6 ng madaling araw, ayaw pa kami katulog. Inukwento niya yung kanyang buhay, ang dami niyang inaalagaan ng mga bata sa Germany, naglilinis siya after 6 o'clock, mga bahay, ng mga mayayaman. So, pero alam nyo, meron siyang iniwan dito na anak na I think parang 5 years old pa lang na babae. And he has been in Germany for 21 years. For 21 years, hindi siya nakaka-uwi. Bakit? Dahil wala siyang legal papers. So nakakaawa. So yung kanyang anak, ang dami niyang inalaga ang mga bata sa Germany, pero yung anak niya hindi niya naalaga. So, tapos, alam naman natin yung story ng mga sa mga OFW, marami dyan, padala ng pera, pero yung hindi nila naaalagaan yung kanilang mga anak, hindi nila naaruga, napupunta lang sa drugs. So, kala ng mga anak dito ay napakadali, kumita ng pera doon. Pero nakita namin sa paglilipot namin sa Europe, pag nag-mission, yung hirap ng buhay nila. Talagang after ng regular work nila, nagtatrabaho sila, naglilinis sila ng mga condominium, o kaya naglalaba, o kaya na maulansya. So, ganun yung buhay ng ating mga OFW sa ibang bansa. So, sabi dito, money is not the source of happiness. More money does not necessarily lead to lives. In fact, it may even destroy us. Si Alexander the Great, a warrior at 16, general at 18, king at 20, and ruled the known world, found himself crying for lack of new words to conquer. His deathbed, he once his son. Pero at 20, he ruled the known world. Naiiyak siya kaya kasi wala na siya ma-conquer. And then, what happens? Bakit niya gustong naka-open yung kanyang palm? I want everyone to see that even if I have conquered the world, yet my hands are empty. For in my death, I cannot take anything with me. So, very apt para naman sa story. Totoo naman, kahit gano'ng karami yung pera, wala yan sa atin pag namatay tayo. I remember a story ng mag-asawa, sabi ng lalaki, napakayaman kasi, milyon-milyon. Sabi niya sa asawa niya, ako ay namatay, yung pera ko, gusto ko nandun kasama ko sa trabaho. Dapat ilalagay ko. So, namatay nga yung lalaki, tapos yung babae, hindi niya lang malaman. Kasi more than 20 million yung pera ng lalaki. So, ang ginawa niya, sumulat na lang siyang check. Tapos yung check nilagay na doon sa trabaho mo. So, yan yung pera mo. Mahala ka lang paano mo i-wash yan. Sa paano story, pero alam yung brand sisters, ganun yung mangyayari sa atin. Buga yung pinaghirapan natin, hindi natin pinuhon sa ating Panginoon yung mga sakripisyo natin, madali lang din mo. So the happiest people don't have everything in life. They just make the best of everything that life brings their way. The best thing in life is the inner self, inner peace. So, napakaganda. Kahit mahirap tayo, kahit salat sa buhay, pero pag yung ating puso masaya, maganda yung pagsasama. Nakakalungkot nga yung mga away, yung mga mayayaman na pamilya, minsan pinag-aawayan, pati yung pabaon, ay yung patay, yung tatay nila patay, yung mga mayayaman ng mga Chinese. So, magkakampi yung nanay, ay isang anak, tapos yung 4 na anak naman, may partido rin. So, ganun yung nangyayari mga sigalot sa mga pag hindi nagkakasundo. So, with God, all things are possible. Sabi natin ito sa Matthew. So, tuon natin yung ating pansin sa ating Panginoon. To be a Christian is to let Christ take over your life, to obey His voice, and do His will. So, importante po na we have to let go and let God. So, pagbigyan natin ating Panginoon na tumabaho sa atin. Blessed Virgin Mary, isa yung ating parang model for being a Christian. She's the perfect disciple of Christ. She has the closest and most personal relationship with Jesus Christ. And Mary was the first to believe. And Mary followed Jesus step by step. Up to the cross, ang ating Mama Mary ang kumbaga nagmahal sa ating Panginoon. So napaka-importante na yung kanyang
na matumbasan din natin. So, but most of all, she followed him to his death on the cross. So, nakita niyo naman yung passion of siguro napanood yung passion of Christ, kung paano yung hirap ng ating Mama Mary, makita yung kanyang anak na nagsasuffer. Like Mary, being a Christian means living in faith, hope, and love. Pero dahil alam ng ating Mama Mary kung ano yung mangyayari, kung ano yung vision ng ating Panginoon, eh natanggap niya yun. Because she has faith, she has hope, and she has love. So, as Christians, we become Christ's disciples. As Christ's disciples, we ought to put our lives completely in His hands and experience the tremendous peace of Christ growing into our lives and into our families. As such, we are called to repentance and faith. So, repentance and faith will be the talk next week. So, napaka-importante, isa sa mga importanteng talk to, sana nandun kayo sa next week, next Saturday. So, tuloy ko na yung aking kwento, tapos na tayo. As for me and my house, we will serve the Lord. Ito po yung aming motto sa aming bahay. So, yung aming pamilya, nakapaskel yan sa isang poste ng aming bahay. Pagpasok ko lang, napaka-importante sa amin yung pagsisilbi sa amin. Alam nyo, ito yung aking mga anak nung we started sa Couples for Christ. Ito si Miguel, yung maliit. Si Paulo, and then si Miguel. So, sa Miralco po ito yung mga Singles for Christ naman na inaalagaan namin. Sila yung nag-aalaga sa aming mga anak. Then, alam niyo yung mga Singles for Christ na yan, I think 2001 to. So, 18 years ago. Ha? 18 years ago. So yung mga singles na yan, ay may mga kanya-kanya ng mga asawa. Tapos mga anak nila, siguro pinakamatanda o 10 or 11 years old. So sila yung nag-aalaga, kami yung nag-aalaga sa mga singles for Christ. Yung mga singles for Christ, inaalagaan yung aming mga anak. Tapos ngayon, may anak na yung mga singles for Christ, couples na sila. Yung aming mga anak naman, mga binatilyo na youth for Christ, sila naman yung nag-aalaga sa kids for Christ. Dating singles for Christ. Napakaganda ng community dahil kumbaga nagpapatuloy yung pagmamahalan. So, ito yung aming mga anak na dinadala namin sa mga gawat kanina. So, pinapakilala namin sa mga mahihirap yung aming mga anak. Napaka-importante na malaman nila paano yung ito yung maganda na kasi yung bahay yan. Gawat kanina. Tapos ito naman yung aking 2 boys. Alam niyo, sabi ko nga sa inyo, dati gusto ko maging presidente, general manager, maganda yung trabaho nila. Pero nung napunta ako sa Couples for Christ, in-offer ko na yung aking mga anak sa ating Panginoon. Mas gusto ko na maging pare o maging manager yung aking mga anak. So early on, nagsasakristan sila. So sabi ni Miguel, yes Papa, I want to be a priest. Tapos si Paulo naman, ayaw magpatalo, no Papa, I don't want to be a priest, I want to be a pope. So, nakakataba ng puso ka. Yun yung nalalaman. Pero, alam niyo, malaki na yung aming mga anak. Eh, wala. Pag nire-remind ko sila, sabi niyo, gusto niyo maging pare. Wala na, ayaw na. Pag kinukulit ko, sabi, Papa, ang kulit mo naman, ito na kaya magpare. So, wala na, hindi mo na makundi. Pero, isa sa mga consolations, siguro nakita nila how loving the family is, maganda magkaroon ng pamilya. But they also want to have a family of their own. Alam nyo, yung aking anak, last July lang to, yung aking, ito yung palagi si Paulo na umiiyak, napakahina sa mat. Yan yung palagi umiiyak pag pag mini-drill to eh. Yung pala, hindi naman math or science yung kanya. So, graduate siya, Bachelor of Science in Music, major in piano. So, nagpo-complete siya, nananalo siya, nag-first prize siya. This September, they will be going to Europe, magpapulong sila. So, kung sinunod ko yung aking pananaw na dapat ganito-ganito, eh may ibang plano pala sa ating Panginoon. So, si Miguel naman, graduate sa Philippine Science, and then graduate din last July.
nagkasabay sila kasi nag-Philippine Science CLP na accelerated. So, Bachelor of Science, Electrical